웃어줄게 널 만나면 For you 난 아파도 좋아 함께하는 동안 너에게 상처만 남겨준다니까 Hey guys! And welcome back to artechannel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang silver and black with rhinestone and stud nail art design. Okay, magsimula na tayo. Una, pahiran natin lahat ang kuko gamit ang silver platinum. Tapos, lagyan natin ng glittery silver. Gagamit tayo ng sponge para mas makakuha tayo ng maraming glitters. At itap lang natin ng sponge para dumikit. At damihan natin yung lagay ng glitters para mas maganda. At ngayon naman, gagamit tayo ng white. Tapos, ngayon naman gagamit tayo ng gray. At gagamit rin tayo ng black. At ngayon naman, gagamit ulit tayo ng white. Pagkatapos, lalagyan ulit natin ng glittery silver. Ngayon naman, kakailanganin natin ng adhesive para sa mga rhinestone. Okay, mag-start na tayo magdikit. Gumamit ako ng medium na rhinestone at gumamit din ako ng 3D stud na silver.
Tapos, ngayon, gagamit tayo ng rhinestone na small size. Yung color black yung gagamitin ko. Tapos, mag-a-add ulit ako ng glittery silver. Ito na rin yung gagamitin kong top coat. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na at i-click ang bell button para ma-notify ka every time na meron akong in-upload na bagong video sa aking channel.